Ada palang white, brown na. Kaldo tayo guys. Ginawang ano yun guys, oh, malakong yung antipara. Oh, wow. Yummy. Musta mga idol, ngayong araw pupunta tayo sa ilog para mangisda kasama sila Bunso at saka sila Tang. So punta tayo doon. Medyo malayo-layo yung lalakarin natin mga bossing. Tara! Dito na sila mga idol. Yun mga bossing, tapos na kaming nangisda. Lunch break muna, magluluto tayo ng isda na nahuli natin. So dito tayo maghugas ng isda sa gilid. Diyan din po kami magluluto sa gilid na yan. Huli natin tilapia saka ano lang yan, silap. Oh, fish. Kapit na yan. Ito na yung mga isdang nalinisan natin guys. Tilapia, mga silver. Oh, masarap guys. Masarap. Masarap sila. Eh, nagsasala, yun na, alam yun, ataw mo. Doon. Naluto ka na. Banat na lang guys. Banat tayo. Manong mo bro. Oh, sili. Wow. Mga dumamalin pasarap sila. Narapong maling. Talagang pasarap sila. Pasarap sila. Narado palang tipulutan nila rin. Dapay mangganan. Dapit mangganan na rin alsan na. Bumatawak na minsan tababaw. Tanong matitipin akong parko. Kita man nila mas na. Kalyaman. Numayat. Sarap ng sabaw. Sheesh. Sarap. Ada palang white, brown na. Kaldo tayo guys. Ginawang ano yun guys, oh, malakong yung antipara. Oh, wow. Yummy. Si para Joseph na isa pa. Isa pa. Solid. Ito na yung damo na ginawa natin guys. Iyaw. Sili. Isa pa. Ayaw mo kumain bro. Sa ading. Diet. Wrong timing yung diet. Abang na yan guys. Hahoo! No, The best. no mga no hanga mukbang na triple fight niya. Ano? Bang. Kanya-kanyang pesto guys. Yo. Sana all. Gugutot tanin kambal. Ha? Gugutot tanin gabi. Apa ni borborias? Ano yung marad? Sarap guys oh. Problema ating ikadotin nito. Karayang ka no nga gabat. Gay ayos ko naman ang daw. Sarap. Sarap. Parsep, sarap. Balik kambal tayo nga nang papati na yo. Pag nakataon sila di balay. Ha, mali. Oh. Bonsai.
Wala kayo naramanak ngayon sa Potlamos, mayat. Marisin mo lang. Yes, pwede mo. Yan guys, ubos. Muntik lang maubos. Yan. Magi ka namin ni kayo. Si Kuya Mel. Yan. Ligo tayo guys, ligo tayo. Nagkalabog ng pinakarawan. Anay! Mga malamangan nyo. Ay, basta. Ay, ipagisad mo kanina.